Good morning guys. Ito muli po guys, si Guardian Kapadyak. Nag-duty tayo ngayon. So gagawa tayo ng maliit na video. Sana po suportahan niyo po ang aking YouTube channel, Guardian Kapadyak. Hey guys, mga construction worker, napakadelikado ng ginagawa nila. Ganyan din ako nung araw, nakakatakot talaga. Buti lang mayroon silang safety belt. Ayan. Lalo siguro pag nandun na sa taso yun, mas nakakatakot. Ayan, nasa third floor pa lang sila eh. Kung titingnan mo, nakakatakot. Pero kinakaya nila para sa pamilya. Ako, kapit sila lang scaffolding. Wala na silang break time guys. Pag dati alas 10, panahon namin alas 10, may break time na 15 minutes. Sa hapon naman alas 3, 15 minutes. Ngayon guys, wala na silang break time. Kagandahan lang yan, 11:30 pahinga na sila. Ang balik nila alauna. Kaya pinagsama-sama na yung break time nila sa tanghali. Kaya 1.5 hours sila na magpapahinga. Yan, tapos kain, tulog agad yan. Ganun ginagawa namin dati. Tapos kain, tulog. Gising ng alauna, balik trabaho. Ngayon po kami noon. O, kahit umaambon, nandyan pa rin sila. Mahirap po ang trabaho construction. Grupo na ko to guys, sila naman po nagbababa ng mga tubo galing sa taas para ililipat sa kabila. Bigat yan, yung pantubo na yun, mabigat yan. Bablog ako eh. Bablog ko kayo. Ayan guys, ginagawa nila. Nahakot nila pababayan para ilipat sa kabila. Ito po yung ano, ang baka nila ng gas. Ito yung walang laman. Ito yung may laman. So yan po. Ang ano po nila, may number po yan para pag tumawag sa taas, kung alin yung wala ng laman, tatawag lang nila yung number. Yan, may number po yan. Number po yan. Pag tumawag yung taas sa radyo, oh yung number 4, wala ng laman, papalitan po yan. Ay, ganoon din po sa gas. Yung gas po, ganoon din po yung gas. Mga number din po yan. Tatawag yan sila sa taas pag wala ng laman. Ayan. Ayan po yung hose nila oh. Mula dito hanggang doon sa taas yan oh. Pag tumawag yung nasa taas, ibig sabihin ayan, kailangan ng palitan. Ayan mga hose oh. Simula po sa taas yan, sa rooftop. Yan, break time na nila. Oh, damihan nyo ng kain ha, para malakas. Break time na po nila. Yan. Punta na sila sa barracks. Nainan na.
Kain na ako doon ah.